see, 'cause I think I do want you next to me. Want you next to me, but does this work? 'Cause I know I can't get to you. Dito pala tayo sa farm. Nag-walking ako and dumiretso na ako dito sa farm. Kasi si Jan nandun siya. Oh, kung saan ginagawa yung bahay ng kabayo. Ayan pala. Dapat di natin yan matouch kasi live yan. As in may kuryente yan. And ngayon lang hindi umulan. Dito yung mga cows. Sa side na to. Wala sila dun sa harapan. Dito naman sila. Okay, puntahan natin si Johnny Boy. Ang taas na ng grass dito. At saka dyan sa kabila. One day may pupunta dito para i-cut yung grass. Kasi gagawin siyang hay. Yan. So hindi pinapapunta ni Jan dito yung mga cows. Kasi nga yun nga, gagawin siyang hay. And eto na, kung maalala nyo, nung mga nakaraan, eto yung ginagawa ni Jan, yung paglagay nito. Ngayon, ayan, meron ng wire. Live wire. Ayan, meron ng improvement yung bahay ng horse. Eh, nakailang balik na to si Jan sa mount para kumuha ng timber. Kanina, pumunta ulit siya para kumuha ng more timber. Ayan. And meron tumulong sa kanya nung kailan ba yun? Nung isang araw, pero ang lakas ng ulan kaya hindi nila tumatapos-tapos. So ngayon may trabaho yung nagtulong kay Jan para gumawa nito. So siya muna ang nagwo-work dito. So bali dalawa siya kasi dalawang horse ang ilalagay dito. So, meron silang tig-isang bahay. Looks nice, Han. I walk, babe. They're doing something there, Han, the road. Yeah, pag-walking ko, nagulat ako. Ginagawa yung road kung saan ako naglalakad. Tanong ko si Jan, kasi sabi ko, bakit white? Bakit may cover? Kung live wire na to, sabi niya para makita ng horse na may live wire na daw dito. Kasi smart ang horse para hindi sila dumikit dito sa sa fence. Kasi yung iba ganyan, blue o kaya parang aluminum lang. Yung dun sa harapan, malapit sa shed, parang aluminum lang. Parang metal lang yung kanyang kulay. Ito kasi parang medyo fancy yung looking nito. Tapos sabi ko, live ba yan? Sabi niyan, try mo, i-touch mo. Second na, tawa siya. And meron dun yung, so yung box na yan yung, is that the power hand for this? And we still don't have power. Wala pa kaming kuryente dito sa sa shed. Kasi wala pa yung Meralco ng SA. Tagal na nun. So solar lang pala to, kaya may kuryente sila. Ayan yung solar ng box kasi nga wala pa tayong power dito sa sa ating farm. Ayan. Parang jack sa car. Ayan yung solar niya. So solar muna sila. Pero yan na talaga permanent nila dito din, solar. I'm not sure. Joke ko lang siguro yan. But for now, naka-solar sila. Kinat nila yan. 'Di ba? Before matangkad siya. Ngayon kinat nila yung poste. And para tama lang sa horse. Is it level? Huh? Yeah. So, ang gagawin, instead na magpukpuk pa sila, ini-slide na lang nila yung kahoy. Ayan. I-slide na lang niya. Then, eto, ikakat kasi mahaba daw siya. Ha? That's different. Angle around.
And ayan yung ganyan kahaba yung ikakat niya dito. Pero okay siya kasi hindi na siya magpupukpuk or magdi-drill. Kasi pinapasok na lang dyan. Tibay din siya ha. I'm going now, Han. Mag-book na ako. Pauwi. Kasi wala tayong dalang car. Ito mamaya pa to si Jan. Hindi to nag-work si Jan. Hindi siya nag-fishing. Busy siya dito sa kanyang project. Okay, mauna na ako. Alright. Paint. Okay, magpapaint siya ng... Is it black oil? The black? Yeah. Like the fence? Parang ganyan. Parang hindi raw itsue ng horse. Alright. Update ko na lang kayo next time. Hala, yung strawberries! Naunahan na tayo. Kailangan kong bumili ng net next time. Pero at least, ayan. Alam natin na pwede tayong mag-grow ng strawberries dito sa pot. Hala si Holly. Hinihintay nyo pa naman to. Ay, naunahan tayo ng ibon. Yan lang naman yung marami ang bunga. Dito, wala. Ayan, mayroong isa. Sabi ko, i-check ko muna bago ako umuwi. Ay, wala na yung strawberries. And yung pears dito. Okay. Let's go home. Dito pala kami sa farm. And ito, gumagawa ng content. And, brush na to ni Jan yung black oil. Hindi ko alam kung anong tawag dun. But, di ba nakita nyo nung nakaraan? Ano siya, yung... Ha? Ano siya? Tawag niyo yun, yung yellow siya. Ngayon, ayan. May kulay na. You think so? Okay, it's up to you. And ayan, asawa ko busy doon. Naglalagay ulit siya ng wire sa baba naman. Dito naman sa baba. Yeah, wait baby. Ayan. Yan yung gusto niyang gawin. Hi. What? I have something for you. What? Nice. Do you want me to You go go come here. ride with you? Yeah, come on. Can I trust you? Remember I told you. Alright. Ayan yung sundo natin. Sasakay tayo dito. Slowly, okay? Thank you. They're going now? Are they done here? Alright. Oh my God, that was quick! Ayan, natapos na rin yung fence dito. Hurry up, Jack. And ayan, kahapon niya natapos. That was yesterday, right, Han? You finished that one and Logan yesterday. Pero nilagyan niya pa yan ng mga tornilyo. Tapos ayan na yung gate. Mayroon pang nakalagay dito. Please shut gate. So, dalawa, para hindi sila mag-away. Hindi naman sila mag-away. Para alam lang nila kung ano yung barracks nila dito. Kung saan yung barracks nila. And napinturahan na rin ni Jan na pintura na
Nalagyan niya na yung parang oil daw yan eh. Sa wood. What do you call that you brush here, Han? What do you call that one that you brush here in the oil? Oh, oil nga pala. I'll put all them screws in that side. Oh, and Some on the bottom. today, just today. Now I'm gonna Okay. So, nung nilagay ito kahapon, konting tornilyo lang daw yung nilagay nila dito para lang matakpan. Ngayon, yung mga tornilyo, ngayon niya yan nilagay. Palibot niya yan lalagyan. Okay. Di ba nakapag-tiktok pa nga dyan si Holly, oh. Ngayon, tapos na. Hintayin na lang yung horse. Ayun, umalis na yung nagtrabaho dito. Pinagsan ni Isak ng gate dun. Ayan. Pabalik na si Isak. Ang bilis lang. Anong oras na? Alas 12. Maaga din kasi sila. 8 sila nag-start. And yung ginawa nila, yung fencing tsaka gate. Hindi pa rin tapos si Jan. Nilalagyan niya pa rin ng mga tornilyo yung bubong. And maglalagay pa siyang plywood dun sa ano, dun sa loob. Ha? What? Ay. Alis na kami, guys. It's Saturday and eto mag-sleep over. See you, be careful there, huh? Love you. What time's your concert? 5:30. And today pala guys, yung concert ni Holly. Palis na kami ng bahay. Ayan siya. Ito yung first day concert kasi bukas meron pa. Aerial to. And then next week, rehearsal. And then concert for the whole class. Ito aerial lang to. Alright, hinintay lang namin si Daddy kinuha yung kanyang Kathmandu. Kasi umuulan. Yung concert niya mag-start 5:30, 4:30 pa lang naman. Maaga kami para makahanap ako ng parking. Gamit ko yung phone, di ko dala yung aking DJ kasi puno ang ating SD card. Okay. Manunod daw siyang horse. Alright, see ya. Can you get Holly something in the mouth? Yeah, I will, hon. Something if you like. I'm not. For Hungry Jacks. No, we're not driving to Hungry Jocks, So it's Papa. around the corner. It's just around the corner. Alright. And just go in, park there, and just go. Walk Okay. In and get it. Do you Alright. reckon you'll be able to drive around that real tight? Yeah. What do you think of me? Babe. Yeah. Alright, see ya. Shall we go wide that way? Yeah, okay. Kuhaan ko muna siya ng dinner kasi maaga pa naman. Bye, Mommy. Bye. See you, honey. Mwah. Bye. Ayun sis. You'll be able to pick him up tomorrow. We're leaving early tomorrow. After lunch. No, we're not here. You said 10:30. Yeah, until in the afternoon, all day. Huh? Whole day tomorrow until 7, 6:30. 10:30 to 6:30. No, that's all right. Dito na pala kami sa Hungry Jacks. Dito na pala kami sa Hungry Jacks. Naka-order na tayo. Pipick upin lang natin dito. Ito yung sinasabi ni Jiang kung kaya kong mag-drive dito. Kasi first time ko mag-drive through dito sa Hungry Jacks. Maano siya, makitid. Lalo na doon kanina. Doon. But, we made it. Okay. Thank you. Is everything here? Alright. Thank you. Thank you. Alright. There's tissue here. Kainin ko muna to bago siya maglambitin dun sa aerial niya. Wala siyang makeup. Dito sa aerial, walang makeup. Ano lang. Ganyan lang yung buhok lang. Nakaban lang yung buhok. Tapos hairspray net. And middle part. Okay, eat now, Baba. Be careful with this tight, okay? Don't make a mess. Okay. Yan yung burger niya. Painunan niya yung ice cream niya kasi matutunaw daw. Ano, it's sour? Yeah. Okay.
I'm gonna eat my chicken royale burger. Royal burger. Make a mess, Papa, huh? Your clothes, huh? You're tight. Oh my God. All right. Morning. Good morning. It's my second dance. Of what? Ariel. Ariel. So, today maaga, 10:30 dapat nandun sila. 8:49 pa lang. So, same lang din yung kanyang buhok. Low ba na may hati sa gitna. No makeup. But next week, for the concert ng nila ng school, naka-makeup na sila. Tapos ko nang gawin yung buhok niya. Si Daddy alis na. Oh, some bobs. Be strong, powerful. No. May mga i-unbox pala ko mamaya sa inyo. So bobs. Siyahan. So bobs. Good luck to your horse. Okay. Hey, Ray. Big ano kasi ngayon, big race. What do you call that race, Han? Trolls. Yeah, but they call something. Babe, what do you call your race? Stole cup. Store? Stole. Stall cup. Stole cup. Stall cup daw. Mom, need to pack my chips. Okay. Gawin ko pa yung chips niya. Alright. Ready na kami. Nintay na lang namin si Sophie. And ayan yung mga i-unbox ko sa inyo. Mamaya. Hi, Sophie. Dito na siya. Ang ganda niyo. Nadalagan na. She's a teenager soon. Alright. Ready? Yeah. Set. Seat belt. Okay. Good. Na kami. Time is 9:10. 9:10. 10:10. So, naglalaro muna sila. At least dito ulit tayo guys. Kasi 10:30 pa yung concert. So hindi tayo nahirapan maghanap ng parking. Kaya punta na tayo. Kasi 10:20 na. Okay, see you, Baba. Bye. We're just gonna line up here. Huh? KFC? I just got something in my Yes. Yeah, okay. We're gonna have lunch at KFC. And what do you think about the Ariel? It was really cool. She done a great job. Yeah, holy. Well done, Baba. It's so different from dancing, right? Yeah. You're really good on that one, Baba. I felt so dizzy. You feel dizzy? I got off the hoop. Because kasi may paikot-ikot din. But you only turn once, right? Is it once? Oh no, because you're upside down. Ito na ako sa KFC. Ayan, nag-order na silang dalawa. So habang hinihintay namin yung order, naglalaro sila. Nandito na yung large na coleslaw. Where's the spoon? Later. I'm gonna give me later. Thank you. So you can have the warm one. No. Okay. So what we got? So this is yours. Meron tayong mini. And this is the hot crispy chicken. Ay. Have we got this? Well, Huh? an extra. No, this is the big one for TJ. Isn't that the that's the cookie dough balls? Oh, it's that. So they're still missing.
Oh, did you get popcorn chicken potato? Yeah. Yeah, that's popcorn Yeah. chicken potato. No, that one too. Okay, wait. Mamaya pa yung akin. Good? So, ito yung sa kanila. Kanila, original tender box. Why are you eating donut first? You should eat your lunch. Extra safe. Okay. Eat your ano na? Lunch. Dito na yung order ko. Who does the girls call moms? Nag-order ako ng dalawang. Ito yung couple chicken para sa boys. And may coleslaw tayo. And ito yung gusto ko. Favorite ko to dito sa Kentucky. Not like my drink. Here. This one. Is Kobe loves to order this? Kobe? Kobe has I think it's like 3 or something. Oh. Because he has a zinger box with it. Okay. Yung akin, yun nga, yung hot and spicy, crispy, hot and spicy, ano ba ito? Yeah, hot and crispy. 10 pieces. So, parang $2 siya kasi $20.95. Ang isa, $2 something. Coleslaw. Okay, tapos na tayo. And eto yung dinner namin mamaya. Dinner ng kids. Yeah? On the way back, if they're not salted, tell me. Ha? What's that? Like, oh no. Dito pala kami sa bay kasi pipick upin natin yung boy na yan. Mga friends. Yeah, he's not there. You're fine. Yung mga kagrupo ni Zach. Who else? Oh, this is Sophie, by the way. Hi? Yeah, for dinner. Right. Okay. Are we gonna get your clothes? Your stuff? Okay. Where's Maxie? Rod. Do you still wanna ride? Or you're alright? Okay, hold this one. Tingnan din natin yung bay shed. Wala pa namang progress pero daanan lang natin. Tingnan ba? You haven't seen this stuff? Oh, they took the fence. Ah, okay. Pasok tayo. Akala ko may fence pa. Last time kasi may fence. Ngayon, wala namang fence. Punta tayo dito. Yes. Ayan, wala pa rin. I thought there was a fence box. So, ayan yung shed. Ano na lang, floor na lang ang natira. Okay. Ayan na si Zach. Why are you covering your face? Dito pa kayo sa bahay. Makain na siya. 3 o'clock na. Pero mamaya pang dinner nila. Yung tira lang yan ni Holly na popcorn chicken. And mamaya yan yung dinner nila. Ayan. Lots of chicken. And coleslaw. Ilalagay ko lang. Si Sophie ka, alis lang ka. Pick up lang sa kanya ng mama niya. Unbox ko to sa inyo. Binili ko to nung mabilis na yung shipping ha, hindi din. Mga 1.5 weeks din yung shipping nito. So first time ko mag-order sa website na to. Unahin muna natin itong maliit. So mayroon ako ditong glass dip bowls. So kaya ko pala to binili kasi nag-meal prep ako. And nung nag-declutter ako, dineclutter ko lahat ng
halos na plastic. So, ngayon, glass ang ating gagamitin na. Pati yung takip niya, silicone siya na glass din. So, yung downside nito, syempre, ay kailangan natin siyang ingatan. So, malit lang yung kinoko. May malaki sila nito. Malit lang kinoko para portion lang talaga yung ating kakainin. Kunti lang yung kakainin natin. Kasi pag malaki, baka malaki rin yung magawa nating pagkain. Madami ba? So, this is glass baba. Ang ganda. May kulay. May dalawang kulay sila. Isa to at saka yung isa darker. Nakalimutan ko What lang. is it for? For my oat. Overnight oats. That's good. So Yeah. it won't actually just go like that on the glass. That one. Yeah. So, eto naman is square glass Eco Stove set. Like the spaghetti. Yeah, you can put spaghetti. Any food. So, iba-ibang size. Trinay ko lang muna yung iba-ibang size. Meron silang iba-ibang size na ilang set siya. Alam niyo yun? Eto, gusto ko lang itry. Eto, mas maliit to. Eto, baka maging kahoy naman ako nito. Pag ang lunch ko ay ganito lang kaliit, magiging kahoy siguro ako, no? So, parang sample lang muna yung mga kinuha ko. Kasi merong set na mas malalaki nito na, alam mo, 7 days kang yung gagawin mong food for 7 days. Meron silang 7 days na square, rectangle, basta iba-iba. Tapos, ayan. Then what's that thing for? Like the air, to remove the air, and then sealed. Ayan. So, maganda siya, guys, kasi glass. Usually, plastic, diba? Glass to, tapos plastic yung cover. Yeah, yung lid. But this time, glass. Meron kasi ako ditong ginagamit. Kung maalala niyo, eto, naglagay din ako dito ng pagkain ko. Good for 2 days, or, 2 days. Then, yung takip niya is, eto yung ecology, maganda siya sa una. Kaso, pag halimbawa, 3 days na yung food, napansin ko, nag-mold siya, guys. Ayan, makita niyo yung mga spot, mold yan. Brinash ko na siya ng brinash. So, ang ginagawa ko na, pag etong ginagamit ko, nilalagyan ko ng glad wrap, tapos tatakpan ko siya. Oh, that's why you put it on the spaghetti. Yes, so, kasi nag-spaghetti din ako, linagay ko dito yung tira nila. Why would you put it on there now? You know, you can. Yeah, nung inopen nila, sabi niya, bakit may plastic, ma'am? Kasi nga, yung reason ko, I eto. won't even get on. Kahit hindi na siya, hindi na yan, nalinis ko na siya, pero nag-mark yung mold. So, That's. kaya nilalagyan ko ng plastic. Kaya nag-decide ako, bumili ng ganito. So, meron siyang dalawa. So, set to, guys, na binili ko na iba-ibang size. Ayan. Kasi may set na para-parehong size for 7 days. Just the same. So, maganda rin tong square. So, ito yung pang-lunch ko or You dinner. have to actually push it in. Yeah, push. Maganda siya. This one's not. Oh. Ibalik ko muna siya dito ulit. Kasi, What one's next? next, there's two more. There's big one coming, guys. So, This is a pantry jar so set. can't you like put stuff in there? Yeah, like cereal, What? but a small one. Is there a bigger one of them? Yeah, there's a mayroon itong yung taller. Pero ito hindi to for hindi to for cereal. Ano din siya? For overnight oats. You should put like chocolate in here, Chocolate. You know, Baba, I don't like chocolate. like or dead snacks. The road trip's long, we can put stuff in here. So, ayan, ganda niya. Tapos, stackable siya, guys. Kita niyo yung lid. Ayan. So, pwede ko siyang i-stack. May mas malaki nito. No, not like that, Baba. Other one. This one. Si Kuya pala nanonood ng trots kasi nandyan ngayon si Jan. You can put like stuff on So, here. ayan. So, pwede mo siyang i-stack. So, pwede akong bumili nitong, kasi sa isang ganito, sa isang box, eto, dalawa na yung laman. So, pwede pa, kung gusto ko talagang for 7 or 6 days or 7 days, pwede pa akong bumili. 6 days lang siguro kasi by 2 siya eh.
So, ayan. Stackable siya. Pwede ba to? Ito hindi na. Ito lang. Okay, maganda siya ha. Magaan lang naman siya, hindi siya mabigat. And this is the biggest one. Oh! Nasabi ko ba yung yung brand? Yung brand niya is Seed and Sprout. Nasabi ko ba? Hindi ko alam kung nasabi ko sa inyo. Dumiretso lang siguro ako mag-unbox. Seed and Sprout, ano siya? Microwave safe. Mom. Yeah, lahat to microwave safe. I'm gonna And try dishwasher safe. So, eto, medyo malaki compare dun sa isa. Baba, can you get the other one? This is rectangle. Is this rectangle? Yes. Yes. No, that one. Get the square one. So, we have square and I got rectangle. The 700 ml to. And eto, That's a 6. rectangular prison. This one is square. So, etong square, 600 ml. Okay, 600. This one also has the air. Airtight. Ayan. So, this one is 700 ml. So, 700 ml, That one's makakalagay na ako ng like protein, then salad. fiber, salad, and then what else? Protein, fiber, and carbs. Like quinoa or Quinoa. the rice that the other rice that I eat, the little Oh. one, or shirataki rice. Mas gusto ko ang shirataki. You put like little stuff, like the Yeah. little circles of sushi. Oh, Waiting the whole way and then and then we lost. No, natalo yung horse. Is that the past horse, right? Yeah, yung kay dad na horse, natalo. Oh, they went way too. Yeah, pumunta pa naman, dinayo pa naman ni Jan. So, pare-parehon na to guys, na size. So, meron na tayong Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday. Saturday, Sunday. So, iyan, hugasan ko lang to. it's Okay. just the rest of the box shifted with that. Yeah, they're all the same. They're all the same, guys. All the same. Okay, no, it's alright. Because I have to do something pa. I have to open one more. Okay? So, What's the other liquid ko lang to. Para hindi siya muna mabasag. Naalala ko pala, guys, nung nandun kami sa Yamba last June, July, nung pumunta kami ng Byron Bay, inas ko si Jen na gusto kong puntahan yung shop nito para makita ko talaga siya in person. Kaso, iba yung way niya dun sa pupuntahan namin. Di ba pumunta kayo ng Byron Bay? Iba yung way niya. Dapat daw, nagsabi ako kay Jen, nung pumunta kami ng Queensland. Kasi di ba nag-shopping kami? Kasi doon papunta yung way ng shop nito. Hindi doon sa pinunta namin sa Byron Bay. Pero Byron Bay siya, iba lang yung way niya. So, parang an hour and a half difference. Ang layo niya doon sa pinunta namin sa Byron Bay. But anyway, ayan. Kaya in-order ko siya online. And meron na tayo. So, next is, ito yung gabi na hindi ako makatulog. Nag-order ako sa Iconic. Isa to, guys. Ito yung plastic niya. So, sinuot ko na siya kasi malamig. Yung aking mga pang-winter kasi, halos napak ko na, naitago ko na, guys. So, eto, in-order ko to. Iconic. Ayan. Nagustuhan to ni John kanina. Nung nakita niya ako na suot ko to. So, yun na nga. Isa to sa gabi na hindi ako makatulog. Nag-scroll lang ako sa Iconic. And, ayan. Napabili tayo na. Madami kasi rin ako na-declutter na damit. And, hindi ako ma-shopping na damit ngayong taon na to. Kung maalala nyo, nung nag-shopping si Jan sa mga bata, nung pumunta kami ng Queensland, pumunta kami ng Yamba, tapos nung sa State, nag-shopping nun si Jan sa mga bata. Hindi ako masyadong nag-shopping ng damit. So, ngayon, ito yung ating shopping this year. Meron ako na shopping sa Yamba, pero ano yun, yung pants, yung mga wide pants. So, ito is Academy brand. So, t-shirt lang siya na parang oversize. Yan. Ito naman is only
ang brand. Pero sa ano din siya, lahat to iconic. Iba-iba lang yung brand. Ayan. Ano siya, linen na polo. Oversize yung kinuha ko, medyo malaki. Mas gusto ko yung medyo baggy kasi hindi naman tayo payat ngayon. So, kinuha ko medyo malalaki. This is size M, medium. Oh, eto yung pinakamalaki. Ayan. Bukas na to kasi nga kinuha ko ito. Ito sana susuotin ko na medyo manipis lang sana siya. Kaso, hindi kaya ng lamig. Eto. Ayan. Sinukat ko na to. Kasi nga, ito dapat yung susuotin ko. Kaso, nagbago yung isip ko kanina. Kasi malamig. Pwede itong isang kulay. Same lang sila. Iba lang yung kulay. Yung brand niya is Dazzy. Dazzy brand. Bili tayo ng hat kasi nga, lagi kami nasa farm. So, bumili ako ng iba-ibang kulay na hat. Yung polo hat. Ayan. And nagkukulit din talaga ako ng hat. Kung maalala nyo, nung nandun kami sa Hiamba, nakailang bili rin akong hat. Ayan. Maganda siya. No? So, meron tayong pink. Ito, bumili ako ng twinning kami ni Holly. Holly! Come here. Red hat. This one, twinning. Come here. Come here. Yeah, this is yours. So, ito pang bata tong size. Well, may ano kasi siya, Wait, Baba! Para it's up to you. Well, you can have a shower anyway. Kuya, TJ. Ayan, red. Para twinning tayo. Diba? Twinning kaming dalawa. You like it? Yeah. I want to say that. Okay. Ganun ang pagkarad niya. Oh, why you bring the... It's yucky outside. Kulay, wala pa ako nitong kulay. Nakita niyo naman yung mga hat ko, diba? So, wala pa akong red. So, ngayon may red na tayo. May pink. And, para siyang... Anong kulay ba siya? Parang army? Ayan. So, orange. Which orange ba to? So, lahat to polo. Ito pinapakita ko sa inyo. Ayan. Nahihilig ako ngayon sa... Kasi nga, lagi kang nasa farm and nag-gardening din tayo. Gusto ko sanang pumili yung may pang takip sa sa face. One day, bibili rin ako nun. Yung may shield. Ayan, ganda rin yung kulay nito, ha? And why? Meron siyang ayan. May pa sticker siya dyan. Wala. Meron ako nito yung alo na mesh na kulay ganito. Pero mesh naman siya. Mesh yung sa likod. But, yeah. And why? Siguro, tinatanggal ba yung... Huwag na natin tanggalin yung... Kasi nakita ko doon sa nag-model. Hindi niya tinanggal to. Polo rin yung brand niya. Stripe Knit Oxford shirt. Ayan. So, makikita nyo na lang to sa akin one day na suot. May logo siya dyan. This one is green. Classic fit striped linen shirt. Ito maganda to. Linen talaga siya. So, kinuha ko nito oversize yung parang pwede ka lang mag-short na maiksi. Basta, makikita nyo na lang yan. Pumikit na lang ako sa pag-check out ko nito. Kasi hindi, siya, hindi, ang polo shirt hindi siya mura. Etong pricing mga polo. And this one is, ano pangalan nito? Hi. Hindi ko na nakita yung pangalan niya. Anong tawag dito? Classic lang. Ano ba? Ayan, striped cotton shirt, relaxed fit. Oh, medyo may pagka-stiff siya, pero ang ganda ng tela niya.
Ito ata yung pinakamahal na polo. Nasa 200 plus to. Yeah. I'm not sure. Basta yellow and white. Yeah, this one. Who are you playing with? John, no? This one, classic fit striped linen shirt. Lahat to polo shirt. Ganda din nito. Ayan. Ayan. Minimalist lang yung ano niya, logo. Next is, dahil nga malamig dito, eto naman Topshop. Di ba meron tayo sa Pinas na Topshop? Ay, ang ganda rin ng tela nito. Ayan. Stripe. Eto, kinuha ko tong knitted na cable knit mini dress. Mini dress naman siya, pang malamig. Ayan. Okay. Ay, meron pa palang polo. This one is classic fit striped linen shirt. Pink naman siya. O, diba? All colors. Para nito ang tela niya. Ayan. Pink nga lang siya. Ay, ang ganda rin ng tela. Ayan. Ganda. Ang ganda ng kulay. Ang ganda ng pagka-pink. So, yan. Kailangan planchahin yan pag sinuot. And this is the last one. Ang laki niya. Well, size small siya. Ivory. From Gigi Knit Jumper. Lioness naman yung brand. Ay, ang bigat. Ay, ang ganda nito sa farm. Mabigat siya. Small to guys ha. Small siya. Size small. Australian 8 small. Ayan. Okay. Mabigat nga lang siya. So, yan yung aking mga na-shopping. So, mayroon tayong 1, 2, 3, 4, 5 na polo or RL. Yeah, so yan. Yan yung mga kulayan niya. Ganun ang mga kulay na nakuha ko. So, yan guys. Yun na yung ating vlog for today. Si Jan, makakauwi raw siya 7 o'clock ng gabi. And ready na yung dinner ng mga bata. Kasi nag-take away tayo ng KFC. And bukas, Monday, this week, magiging super busy tayo sa concert ni Holly. So, yes. Abangan nyo na lang. And, yeah. Okay guys, thank you. Please like, please subscribe if you haven't yet. See you on my next vlog. Gusto ko yung red hat namin ni Holly. No? Okay guys, bye! Sobrang ganda ng concert kanina, yung Ariel. And gustong-gusto ni Sophie. Kasi nga, kakaiba siya sa usual dancing. Kasi, nasa air sila. Yun nga lang, medyo nakakangalay sa lieg kasi nakatingala ka nung pinapanood. Pero si Holly, ang galing, na amaze talaga ako kasi never ko pa nakita si Holly. Kasi during ng class niya, nakasarado yung yung cortina. So, wala kang idea kung anong ginagawa. Nakita mo lang yung silk at saka yung hoop. Pero hindi mo alam kung anong ginagawang routine. Kaya sobrang na-amaze ako nung nandun na si Holly sa hoop. Tapos ginawa niya rin yung silk na inikot-ikot niya. Well, nag-order ako ng video. So, I hope na masama ko siya sa vlog. We'll see. Basta ang galing. Yung inikot-ikot niya yung paa niya dun sa silk. Tapos, basta ang ganda. Pati dun sa hoop na yung isang paa niya. Basta ang galing. Basta, yun na lang. Basta maganda siya. Na-amaze ako sa kanya. I know na sa sayaw, medyo okay na siya. Pero dito, iba rin yung kanyang
pinakita. As in, kahit si Sophie na sabi niya, sobrang galing no. Kasi nga, first time namin makita si Holly na gano'n. Well, ako kahapon. Si Sophie ngayon. Na, alam mo yun, tihaya siya. Tapos yung paa niya nasa silk. Tapos na iniikot niya yung paa niya. Tapos sa hoop naman, nakalambitin siya. Tapos, yung parang, basta. Yun na yun. Anyway, yun na guys. Thank you. Please like, please subscribe if you haven't yet. See you on my next vlog. Congratulations, Holly. You did so well today and yesterday. Okay, bye guys. Time zone.